For today's video ay babahagi ko sa inyo kung paano gumawa ng simpleng wall-mounted folding table. Pero bago yan, ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Ang unang dapat gawin ay alamin ng sukat kung gaano kalaki ang nais nating table. Markahan ang plywood na gagamitin. In my case ay 28 by 14 inches ang kailangan kong sukat ng table. Then, tabasin na natin ang plywood. Pagkatapos ay tanggalin na natin ang mga salugsog sa kahoy gamit ang 120 grit sandpaper. Masilya na natin ang plywood. Itong in-apply kong puti ay magsisilbi na ring primer sa kahoy. Kapag kontento na tayo sa pagmasilya, ay kinisin ito gamit ang 400 grit sandpaper. Para sa top coat ay gagamitan ko ito ng flat white spray paint. Mag-allow ng mga 8 inches na pagitan mula sa spray paint at sa pinipinturahan para sakto ang buga ng pintura. Gawin ito ng marahan sa buong surface. Ngayong tapos na tayo sa mismong table ay dumako na tayo sa paglalagyan nito. Dito ko siya ilalagay sa tabi ng aking computer table. Magbibigay ito ng extra space para sa aking work area. Ito naman ang mechanism na kailangan natin para maging foldable ito. Itong L-shaped spring bracket ay may one-touch feature kaya madaling itupi. I-press lang ang button dito, then lift, at naka-fold na. Ang size nito ay 12 inches at sapat lang para sa ating table. Ilalagay ko sa description box kung saan ito pwedeng mabili. Markahan na natin ang placement nito sa wall at gumamit ng level bar. Butasan na natin ang pader gamit ang drill. Kung indoor ang bubutasan ay mainam na gumamit ng basang-basahan para saluhin yung mga alikabok at di kumalat.
Iuuna kong ilagay ang bracket sa wall kesa sa mismong table dahil hindi pantay ang pagkakapalitada ng aming pader. Hindi kasi lalapat ng maayos pag inuna kong ikabit sa table. Pero mas mainam kung uunahin sa table kung smooth ang inyong wall. Kapag okay na sa wall ang brackets ay ikabit naman natin ito sa base ng table. I-test na natin kung swabe lang ang folding. Press lang natin ng ganito, lift, and then fold. Ayan, may karagdagang space na tayo sa ating workstation at maaari ding itabi kung hindi naman ginagamit. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!